Huy, pautang dyan, pautang dito. Eh, ang dami mo ng pira, ganun. Baka meron pa din dito. Oh my God, ang saya. Ang saya guys, naka-harvest tayo ng ganito. Good morning, Philippines! Good morning! Hi guys! Nakalimutan kong i-end yung vlog kagabi, kahapon. I think yun kasi pagod na pagod ako. Gusto ko nang matulog. So yun. At sa kagising ako kaninang mga 6:30. Ngayon it's 7:39 na. So today is Friday. Ang agenda natin is maglinis sa buong bahay. So vacuum tayo sa taas, vacuum tayo dito. So yun yung gawin ko. At saka hindi na ako mag-vlog kasi alam nyo naman the same story lang guys kapag maglilinis. So tarungin ko lang ito guys ha kasi nakakaloka naman ito guys. Ito magbikaka lang muna ako dito ha. Kasi plaster ko lang itong mga container kasi you know para hindi magkakalat-kalat. Ito. So ito yung gawain ko dito ngayong araw. We're almost 100,000 subscribers. Dito. Magkalat guys. Wala na kasi akong wala na akong tawag nun. Bin ba? Katulad nito oh. Naghanap ako. Nabili ko to sa Big Lots. Ito siya. Nabili ko to sa Big Lots pero dalawa lang yung nabili ko. And then tinitignan ko na. Nagtitingin-tingin ako balik doon. Wala na. So ngayon maglaba din ako guys. Laba-laba time. Kailangan maglaba. Cover sa couch para malinis. So yun yung gawain ko. Yung kamatis, ang daming bugs guys. Ang daming bugs. Itapon ko na yung, oh look at this. Linisin ko lang to dito kasi parang may mga nakikita akong hindi maganda. Ang bango naman ito. Mabango ito, oh. Hand sanitizing wipes. Antibacterial. Ano to? Bakit mabango? What is, okay. Cleaner freezing scent. Maganda yung ano niya, amoy. Let's clean up time! Let's clean up, guys! So, yun. Maglaba din ako, guys. Ito kasi, oh, look, oh, mga cover daw, no? Kailangang labhan. So, ang gagawin po natin is linis-linis, guys. Ito yung ginagawa ko, guys, palagi. Kapag linis-linis time. Look. And then, ito dito. Para malinis. Kasi, alam nyo naman, dusty. So, maglinis tayo. Kasi, alam niyo naman, mahirap dito sa Amerika. Kailangan kang mirong, wala kang katulong. You know? Pag itong mga puti, pag andun sa Pinas, ang daming katulong. You know? Yung mga Pinay na nakauwi sa Pilipinas. And then, yun. Ang ginagawa, pag andun na sa Pilipinas makatira, hindi ko naman sila maghanap talaga ng katulong kasi alam nyo naman, pag may pira yung mga Pilipina na tumira na sa Pinas, ganun, may mga pira na sila, hindi mo naman sila masisisi. Kasi yung mga, hindi lang sa Amerika, sa ibang bansa, kung meron man silang katulong, hindi mo sila masisisi. Alam nyo kung bakit? Pinaghirapan nila yung pira niyan, and then hago sila dito sa Amerika, yung mga nagtatrabaho at saka nagre-retire sa Amerika, sa Pilipinas, hindi mo sila masisisi na maghanap ng mga katulong. Kasi, pinaghirapan nila yan, nagtatrabaho sila, naghago, hanggang tumanda, nagretiro sa Pilipinas, mga malalaking bahay na, may mga katulong, may driver. Alam nyo guys, deserve nila yan. Pinaghirapan nila yung pira niyan. Hindi, may mga ibang tao, naulig Pilipinas, umuwi ng Pilipinas. And din dito na tumira. May mga katulong na. May mga katulong na daw. So, parang nasaktan sila ba? Na may mga katulong na yung mga nagre-retiro galing sa abroad na mga nagtatrabaho. May mga katulong na, may mga driver. Guys, ginoo ko, nakakapagod sa magtrabaho sa ibang bansa. Lalo na yung mga talagang nagtatrabaho doon na yung mga OFW, kahit yung mga may asawang kano. You know, pag bata pa yung Pinay na naka-asawa ng kano, pag may katulong ay kalukuhan na yan.
So, yun yung masasabi ko lang ha, kalukuhan na. So, yung mga may edad na, matagal na dito sa Amerika, may edad na yung mag-asawa, titira ng Pilipinas. So, yun, kapag may mga katulong, wag nating i-chismis. Na, uy, may na sila doon, may katulong, may driver pa, may tagalinis pa, may tagalaba. Guys, ginoo ko, ang hirap mag-abroad. Ang hirap sa Amerika, sa tanan. Lahat ng mga gawain sa iyo. You know, pero, oo, masarap yung buhay. Pero, utang, trabaho, utang. Ganyan yan dito. And then, pagdating sa Pilipinas, talagang, wag mo silang sisihin kung maganda yung, parang, yung buhay nila ay sobrang ganda. Kasi, ang nangyayari dyan, savings nila yan. Sinisave nila yung pira na yan, para pagdating sa bansa nila, pagdating sa Pilipinas, maganda na yung maganda na yung, parang pamumuhay konti. And then sabihin ng mga kamag-anak, huy, pautang dyan, pautang dito, ang dami mo ng pira, ganun. Pag hindi mo pautangin, magagalit. Alam niyo ba bakit? Savings nila yan para mag-enjoy sila sa buhay nila. Ini-enjoy lang nila yung buhay nila. Hindi na, wala tayong karapatan na, ay, hindi magpautang, ay, malita, hindi magpautang, tihik, Ganyan man tayo mga Pinoy. May mga katulong, may mga pira. Tihik man, hindi man magpautang. So, ganyan yan, hindi daw magpautang, ganon. So, tayo, kapag wala tayong pira, and then pagagalit tayo, hindi tayo pautangin ng mga may pira, or may mga galing abroad. Hindi tayo dapat magagalit, dapat din tayo, yung parang magtrabaho din tayo ba. So, ako, wala akong trabaho, bahay lang ako, diba? Pero, thankful naman ako sa asawa ko kasi supportive naman siya kung anong mga pinagagawa ko sa buhay. So, hindi ko na kung ano. Pero, swerte naman ako. Supportive yung asawa ko. So, kung meron man akong sa future, kung maging mayaman man ako, yung yaman ko, kung doon talaga punta sa asawa ko. Kasi deserving naman talaga. Yung ganyan lang usapan ba, habang nagtatrabaho sa bahay, habang naglilinis, usap-usap lang tayo, yun lang ba. So, kaya tayong mga nasa Pilipinas or tayong mga nasa abroad, enjoy lang kayo sa buhay nyo, kahit mahirap. Pag mag-retire, enjoy din. At saka yung mga nasa Pilipinas, huwag kayo magalit kung hindi kayo pautangin ng mga ng mga taga-abroad or yung mga Pinoy na bumalik sa bansa natin para magretiro at maraming pira. Huwag tayong magagalit na, oh my God, hindi magpautang. So, yun. Huwag tayong magalit kasi pinaghirapan. Sila yung nagtrabaho. Aguro na sila. Yung parang pinagtatrabahuan nila yung pira nila. Parang pagod na pagod yan sa buhay para meron silang pira. Pag matanda, hindi magkalisod-lisod. Ganun. Oh, pasok kayo dito. Pasok. Pinasok ko na tong guys kasi tumubo na So, pinasok ko na siya kasi gumiginaw na sa labas, guys. Ang summer tapos na. So, fall, ang ganda ng temperature sa labas, 64. Come on, pasok. Come here. Pasok. At itong camera ko, guys, pasensya na, guys. I think sa future bibili ako ng ibang camera. Same camera pero Mark 3 kasi ito Mark 2. Ilang years na ito sa akin. So, nagluko na siya. Kahit anong gawin ko, iba na yung aura ng camera natin. Iba na yung quality kapag tumatanda na talaga. Katulad lang talaga yan sa tao. Kapag tumatanda yung tao, mag-iba yung quality. Parang gulay, parang gamit ba. Ay. Harvest time na naman tayo. Right, guys? Right, Mr. Roxy? Daming students ni Mama. Ang ganda ng panahon ngayon, guys. Hindi mainit, maginaw-ginaw. Ang dami pa ring apple doon, Nag-harvest na talaga sila. Apple. Mama's gonna harvest, okay? I'm going to harvest the string beans. Come on. Come here. Mahangin sa labas. Come on. Ang dami na kasing string beans, Look, tignan nyo naman yan. Ang dami. Wala, ang daming nahuhulog na prutas. Naririnig ko. So, yun. Hala. Look, guys. Ang laki, guys. Look. Gusto nyo makita update? Tignan nga natin baka may hinog. Ay, meron na talaga. Meron na talagang hinog. Kukunin na natin. Look, kunin na natin. Magbulang lang. Tayo. Ng manok. Ito, kunin na natin to. Ito din, hinog. Look.
Come on. Right here, Roxy Misty. Tika muna guys ha. Kasi delikado. May hinog pa oh. Hinog oh. Oh, kukunin natin ito. Look, meron pa din dito. Oh my God. Ang saya. Ang saya guys. Naka-harvest tayo ng ganito. Ay. Ang saya. Look, And tingnan natin yung talong. Oopsie, talong. Oops, may talong dito guys. Hold on. Ilagay muna natin dyan. Look. And ito siya. Hindi na ito. Aray, ginoo ko. Shit. Itumbahin na natin ito. Itumbahin na natin. Kailangan kong linisin na pala dito. Bago mag-winter. Linisin. Para, look, madaming bunga. Ilagay natin yan dyan para safe. Yan. So, dito guys, look. Itong string beans natin, mamunga siya ng dami dahil sa maganda yung panahon. Ulan. Gusto pala niya yung parang maulan-ulan ba? Parang matubig. Look, meron dito. Harvest natin. Ang daming bunga guys. Doon sa likuran ito din ilagay natin yan dyan para hindi masira. Look, ito din para hindi masira. Kasi masira niya sa lupa kasi. Look, dito sa likuran guys. Marami guys. Look dito. Okay. Look. Magluto. Look, Dito sila sa likuran talaga. Nandito sa likod, Diba? Lutuin natin to. I don't know kung kailan sila Lloyd magpunta ba sila dito bukas. Yun ang hindi ko alam. Kung magpunta sila bukas ko na to lutuin. Pag hindi, kainin na natin. Ano pang hihintayin natin, di ba? Diba? Para akong baliw dito, may makakita. May Pilipinang baliw doon sa kapitbahay. Look. Ang taas-taas at ang saya guys. Look, ang taas nila. Sobrang healthy. Dito ko na itatanim yung string beans ko. Dito na garden bed. Para masayahan na pa tayo guys. Kasi marami pang mga maliliit doon sa taas. Dito. Marami pa maliliit talaga. So, hindi ko muna yun kukunin yung mga small but terrible na anik. May bunga dito na tumba. Kaluka na bigatan. Anuhin natin yan. I-secure natin. Okay. Ang dami. Marami dito. Look, marami sa ilalim. Look, saan ito? Dito sa ilalim. Kaluka naman. Ito na sa ilalim. Look. Kaluki. Marami String beans is life. Look. Oh my God, marami yung harvest natin ngayon. Okay. May mga kinakain yung iba. Pero okay lang yan. Okay, dyan. Yan dito. Okay. Meron pa sa ilalim. Tumanda na. Parang hindi ko ata ito nakita ba. Tumanda na. Parang may bata. Sino yun? Ay, Habs is crying. Bata daw si Habs pala umiyak. Ang daming string beans guys. Okay lang ang dami dito. Umiyak talaga yung anak ko. Okay, ang dami Look Lutuin ko to. Okay, yan. Dito pa. Marami pa. Yung mga baby hindi natin kunin kasi ma-harvest ko yan the next day. Dito sa ilalim yun pa. Dito din. Dito. Tingnan natin meron ba dito. Tingnan ko. Meron. Oops, meron dito sa likuran din. Okay guys. Look, ang dami. Okay. Mag-harvest. Shit, ang dami. Meron dito. Hindi ko nakita. Kunin na natin dito. Okay. Umiyak na talaga si Habs guys. Umiyak na yung baby ko.
Marami pa dito eh. Hello, umiyak talaga siya. Yes, Habs. Yes, little boy. Umiyak, gusto nang kumain. Pinakain ko naman yung tiguan niya. Umiyak talaga ang tiguan. Nagmamakaawa na. Ito mga guys, bilisan ko to guys kasi nagmamakaawa na si Habs. Awa na. Ang dami. Meron pa dito. May helicopter. Yun na si Habs. Nasaan na yung helicopter na yun? Okay. May kamatis talagang tumubo guys. Oh. Okay. Dahan-dahanin natin. Ang dami doon. Ay, grabe. Ito oh. Green. Ano? Hindi akap ng helicopter. Pwede mag-usuga. Yung helicopter guys. Nagpalibot-libot. Baka may nakalabas na kayo. Hi Rox, what are you doing? Diba? Wala, ang dami guys. Look, pwede na ibinta. Dito. Dito sa ilalim. Madami-dami. Dito sa ilalim guys. Okay. Meron dito. Enjoy kayo. Enjoy. Hindi ko alam guys. Comment kayo. Comment lang kayo guys kung bakit enjoy na enjoy kayo sa pag-harvest. Kasi ako, therapeutic. Therapeutic talaga itong pag-harvest. Yun na. Alam niyo na. So, hindi nyo kung bakit masaya kayong nanonood sa mga, yung mga harvest na mga gulay, putas, ganun. Aray, so, hindi mo kung bakit nasasayahan kayo sa mga ganitong video, diba? Diba? Kasi marami sa inyo ang parang gustong-gusto talaga ba na manonood ng mga ganitong video na harvest ng string beans or kamatis or kahit ano. Meron dito malaki. Meron dito malaki. Naka. Naka. So, yun. So, minsan meron tayong hindi makikita kasi nga, hey, what are you doing? So, yan. Okay na yun. At saka, balik tayo dito sa labas kasi may kamatis. Look, ang dami guys. Oh, harvest natin yan. Balikan ko kayo mamaya. Ito muna ilagay natin ito sa loob ng bahay. Look. What is that? Crying? You're crying? Aluloy, aluloy. Okay. So, ito guys, harvest. Ang dami guys. So, yun. Okay, yun yan. At saka, harvest pa tayo guys ng raspberry. Ilagay ko lang yung raspberry sa ibang vlog, okay? Hi guys! So, ngayon guys, ito na yung harvest natin ng string beans. So ngayon, ang gagawin ko is, hugasan ko lang siya to make sure na walang mga ano-ano yung nakasama. And then, hugasan natin and then, anong tawag yun sa Bisaya pa, hagpatin. Ihagpat natin kasi para sure na walang mga nakasamang mga dilubyo sa buhay. Ang dami-dami guys, look at that. Hi guys, nagbihis ako kasi may tumawag sa akin. And then, sabi pa niya, punta daw siya dito. So, nagmamadali akong kumain kasi kumain ako. So, ngayon, hindi pa nga ako tapos naglilinis, sabi ko. Sabi niya, punta daw siya dito. Sabi ko, mag-drive daw siya. And then, ngayon, hindi daw siya pupunta. Kaloka. So, magbihis na naman ako. Sabi niya, tinawagan ko, asan ka na? And then, ngayon, wala. Hindi pa rin kaloka, magbihis-bihis tayo and then hindi pala darating. Adin ha, ikaw ha, bunalan yun ka. Message mo, ano ka mo anhi ka, na napalaw noon ko, nag-ilis ko. Nagmamadali pa ako, magbihis na ako guys. Ito siya, dalhin ko sa basement para, siya, lagyan ng katayan ng string beans ba, parang dito, yung string beans, maganon-ganon. So ito, para ito sa basement kasi maglagay tayo ng garden. So yun, that's in the basement. Oh, that's in the basement. That's going pala.
Let's go into the basement. At ito yung mga lighting natin. Light para kung gusto kong mag-film yun. Nag-sunbathing ang baby ni Momo. No, ito siya. Aloy, aloy. What? You don't love your mother anymore? Tangtangin. Ang gagawin ko is magsidling ako ng kamatis para sa hydroponic. Hi guys! Naligo po tayo guys kasi alam nyo na maaga tayo bukas. Kita tayong Brenda. And nakalimutan ko. Mayroon pala akong i-message. But anyway, so yun. Naligo lang ako guys. Fresh na fresh. Fresh na fresh yung babae. So anyway guys, I'm going to end the vlog kasi mag-edit pa ako guys. Meron pa akong tatapusing video para bukas. Oh no, hindi. Para the next day bukas meron na akong nagawa. And so yun, and I will see you guys tomorrow. Lakotsa na naman kami ni Brenda. So yun yung gawin namin. And I will see you guys. Bye! Salamat guys sa panonood. Wala masyadong ganap, okay? Bye guys!